So, sakto, 30,000 na yung kilometer reading ng sasakyan. Tingin muna tayo ng mga pwedeng gawin na hindi naman masyado magastos pagka nasa 30,000 kilometers na yung mga sasakyan natin. Regular checkup. Ayan. Yeah. So guys, yung mga regular checkup na pwede natin gawin. Ayan. Tapos na kasi ako mag-change oil. So, ang pwede kong gawin, ito, rotate tires. Importante rin to. So yun ang gagawin natin ngayon. So yun nga guys, magta-tire rotation tayo ngayon sa gulong. Kung mag-rotate tayo ng gulong guys, tingnan natin palagi kung yung gamit ba natin yung directional or yung non-directional. So guys, ito yung directional tires. Yan, makikita nyo may nakalagay rotation. So yan, papakita nyan kung saan dapat yung pag-ikot ng gulong natin. Ang pagpalit nyan, kung ano yung nasa harapan, yun ang lalagay mo sa likod. Yung likod, lalagay mo sa harapan. Whereas ito, kabila, non-directional to. Wala kang makikita any rotation markings. Yan. Pero mayroon yung pattern. Yun ang ipapakita ko mamaya. Natin nalagyan sa may matigas na part, especially yung chassis na. Asa po? Iya, salamin. Kasi ang dami na nag-ano ngayon. Bali malamang sa... Galing mo ito na. Pakita ko muna ho, ang nilista ho nila. Ito po, front wheel. Back.
natin ang mga gulong. Ito yung dating nasa likod. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo hindi makapal pa yung goma niya, no? Compare mo dun sa likod, dating nasa harapan. Ito ngayon yun, nandito sa likod. Kita nyo, good na. Ayan. Ayan dun yung sa kabila. Yun yung mga parehong nasa harapan. Tapos sa likod. Tip nga pala guys, pag magpapalit ng gulong, tulad ko, malapit na magpalit. Actually, lahat magpalit na ako. Itinan nyo pa natin ito. Ayan. Baliktad eh. Pero ang ibig sabihin niyan, 11th week ng 2014. Yan yung parating yung ano, titignan pagka bibili kayo ng gulong, especially kung second hand lang. Minsan di natin may iwasan, ano tayo, pagtipid. Yan. 11th week, 11 con 4, diba? So 11th week ng 2014. Pakita ko sa inyo isa. Tulad na ito. Same brand to. Gulong. Ito naman, 3918. 39th week ng 2018. Last year ko lang ito nabili. Brand new. So, ganda pa. Pero, isa kasi nabili namin. Second hand na. Yun, no? 4316, 43rd week ng 2016. Ano yung nangyari? See? Second hand na kasi. Ayan, ano yung nangyari? Ayan, sa kabila. Ayan, lalo na to. Ayan, kadong ano na yan. Kailan ko ba to? And ba pala yung rotation ng mga ganitong sasakyan, ha? Yung rear wheel. Pakita ko lang sa inyo. Ay, drawing ko lang kung paano. So ito, iba rin yung rotation yan. Compared sa mga sedan, yan yung mga ganito, rear wheel sa mga sasakyan, SUV. Iba yan. Pakita ko na lang. So yung front wheel nga, ganyan yung diagram natin, di ba? So list ako kung rear naman. Rear wheel, ayan, dapat na ano ulit pag ikutin natin. Mangyayari dyan, ito naman pupunta rito, ito pupunta rito, tapos ito naman pupunta rito, yung harapan cross sa rear wheel, ito yung cross nya. Ganyan, yan yung para sa rear wheel, tulad ng mga SUV yan. Ito naman normal yan sa mga sedan. Yun yung ginawa natin dito. Ayan. Okay. So parang pinagbaliktad lang actually. Hindi naman siguro kayo malilito niyan pagka ginawa niya yung actual. So yun lang. So next time ulit guys. Stay safe and next time. Ingat kayo lahat. Bye.